nara sigari, galakaw-lakaw, ug nara sa mantapat ang Space Needle. Space Needle sa Seattle, Washington. Oh, nara. Pwede din mo saka dito kaso musakay pa ko elevator. Puting taasa. Oh, naapoy mga pangduaan diri. Ay mga solar. Oh, daghang mga tao, daghang mga itom. Naapoy mga kuyog mga naong diri. Oh, na, kuyog naong. Para si Gary. Space Needle. Gary. Sus, mauman dining. Space Needle nila. Oh, kang taasa. Para ang kuan, ang elevator, oh, ning saka, oh. Na, mo na elevator. Ha? Okay.